Okay, so sa video na to, explain ko kung paano mag-graph ng parabola given yung standard form. So, lagi niyong tandaan na ito yung standard form ng parabola. X minus h, okay, squared over a squared minus y minus k squared over b squared equals 1. So, pwede yan magkabaliktad. Pwedeng ganito yung standard form. Pwedeng y minus k squared over a squared, okay, and then minus x minus h squared over b squared equals 1. Okay, so dito sa una, positive si x, okay, sa pangalawa, positive si y, negative naman si x. So lagi yung tandaan na hindi to kagaya ng ellipse, okay, yung ellipse plus to, gets, mukha silang magkamuka, pero yung ellipse plus. Okay, pero ang hyperbola, minus yan lagi. May isa laging negative. Okay? And then, sa a squared tsaka b squared ganito. Sa ellipse, ang a ay lagi yung mas malaki. Okay? Laging mas malaki yung a. So, kung ito ay 16, ito ay 4, ang a natin sa ellipse, yung 16. Okay? Kung ito ay 4, tas ito yung 9, ang a natin sa ellipse, yung 9. Yung laging mas malaki. Pero sa hyperbola, iba. A is always positive. Okay? So, kung sino man yung positive dyan sa dalawang yan, A squared o kaya B squared, yun yung A. Okay? So, dito sa unahan na to, buburahin ko to dito sa unahan na to, eto, dito sa unahang form, ang A ay na yung kadikit na X. Kasi, si X ang positive. Okay? Dito sa pangalawang form, positive si Y. Kaya, yung A, yung nakadikit kay Y. Okay, so tandaan niya mabuti ha. So, para maganda, example number 1 agad. Para hindi kayo nalilito. Okay, so, x squared over 9 equals y squared over 25 equals 1. So, kitang-kita nyo na positive si x squared. Gets? So, since positive si x squared, automatically, itong 9 na to si A. Okay? So, yun. Isang tingin nilang alam nyo na agad yung mga information na yan. Pero at the same time, tandaan nyo na if ang x squared, ang positive, ang bukas ng parabola nyo nakaganto. Ng hyperbola nyo nakaganto. Okay? So, tandaan nyo yan nakaganyan ang parabola natin. So, again, unang kukunin nyo is the center. So, the center is at h, k. So, ibig sabihin, babalik rin lang natin tong sign, yung kasama ni x and y. So, since wala silang kasama, automatically, this is 0, 0. Okay? And then next, hanapin natin yung a squared and then yung b squared. Okay? So, dahil nga, ang a squared ay laging positive, edi automatically, ang a squared natin si 9, and then ang b squared natin si 25. Okay? And then, square root natin para mahanap natin. So, a squared is equal to 3, and then b is equal to 5. Okay? So, dahil meron na tayo third is, hanapin natin yung foci o yung focus, since dalawa sila. Kasi ang hyperbola, dalawang parabola lang yan na magkatalikuran. So, ang formula niya is this square root of a squared plus b squared. Okay? Huwag kayong magpapalit ito sa ellipse minus, pero sa hyperbola plus. Okay? So, ang a squared natin is anong squared natin? 9 plus daw sa b squared, which is 25. So, 25 plus 9 is 34. So, ang square root ng 34 is, hanapin natin, calculate. Okay, so 9 plus 25 is 34, square root 5.83. So, 5.8 na lang, since ika-graph natin. So, equals sa 5.8. Okay, so dahil meron na tayo ng tatlong information na yan, pwede na nating i-graph yung hyperbola. So, ito yung Cartesian plane and then gagraph na natin. So, una nyo yung i-graph is, of course, the center, which is a 0, 0. So, ito. Okay? And then, tingnan nyo yung information, ang parabola natin will open paganyan. So, left and right. Okay? So, dahil left and right, ang A, we need to move A units, A lagi A units left and right. So, 1, 2, 3. And then 1, 2, 3.
Tapos yung B, pataas naman. So, 1, 2, 3, 4, 5, and then dito. Yun. So, hindi siya kagaya ng ellipse, okay? Na yung A ay laging yung mas mahaba. Dito, basta yung A, yung positive. Okay? So, yan. Kapag nagawa nyo na yan, is gagawa kayo ng, i-connect na siya as rectangle. Okay? And then, wait lang. Yan. Tapos, kailangan yung end for, para maganda, broken line. Okay? Tapos, after nyo i-connect yan ng ganyan, what's next would be the focus, yung foci. So, i-graph natin kung nasan yung foci. Then, sabi, 5.8. So, ibig nang sabihin, dito sa x-axis, we need to move 5.8 units away from the center. So, 1, 2, 3, 4, 5, and then 5.8 is right there. 1, 2, 3, 4, 5, 5.8 nandito. Okay? Bakit nandito? Bakit hindi dito sa taas? Kasi nga, ang parabola natin will open to left and right. So, dito dapat ang focus. Okay, so maganda, labelan natin. Focus 1, vertex 1, center, vertex 2, and then the focus 2. Okay? So, dahil meron na tayo nan, what's next would be drawing the asymptote. So, ang asymptote, i-connect nyo lang yung yung corner na to dito sa kabilang corner with a straight line. So, dahil hindi ko kayang straight, estimation na lang. Wait. Yun. Okay? Kapag na-connect nyo na yung magkabilang dulo na yan, pwede nyo i-graph yung parabola. Yung hyperbola. How? Yung vertex, ito yung unang vertex, magta-touch siya dun sa asymptote. Pero hindi siya didikit kasi yun yung definition ng asymptote. It will approach pero never ever magdidikit. Ayun na. So yun yung purpose ng asymptote, para mahanap nyo kung nasan yung limit. Hindi masobrahan yung graph. Ayun na. So nag-graph na yung hyperbola. So ang susunod is of course kailangan nating i-identify yung asymptote. So ganito lang kadali mag-identify ng asymptote. Okay, so tandaan nyo lang na ganito magsulat ng asymptote. Dalawa. Pagka ang hyperbola niya is horizontal, so either ganito o kaya ganyan, ang pagsusulat ng asymptote is y minus k equals b over a plus and minus and then quantity x minus h. Gets? Pero kapag ang hyperbola niya is pataas, so vertical, pag ganyan, okay, ang asymptote nyo is y minus k equals plus and minus, baliktad naman, a over b, and then x minus h. Okay, gets? So, since horizontal tong itong hyperbola natin na to, ito yung susundin nating pagsusulat ng asymptote. Okay, so dahil horizontal nga, ito susundin nating pagsusulat ng asymptote. So, ayan, y minus k plus and minus b over a, x minus h. So, susulat natin dito sa taas. Our asymptote is at y minus k. So, ano yung, look at the given, ano yung y minus k? Ito, since wala namang k, edi y na lang. Y minus 0 na kasi yun eh. Okay, gets? So, y minus 0 equals positive and negative b over a. So, what is our b? 5. Okay? And then, what is our a? 3. So, ibig sabihin, positive and negative 5/3. And then, x minus h daw. Okay? Tingnan nyo mabuti. X minus h. So, what is our x minus h? Since wala naman tayong h kasi nga 0, edi x minus 0. Okay? So, ito yung asymptote natin. So, asymptotes is y minus 0 equals positive and negative 5 over 3 x minus 0. So, yun na. So, ayan, last step na lang is just sulat nyo lang yung coordinates ng mga points natin. So, para maganda, susulat ko ulit. So, ang foci natin is at negative 5.8, 0, tsaka 5.8, 0. So, ang foci natin is nasa negative 5.8, 0 and 5.8, 0.
Okay, okay pwede nyo isulat as 0 plus and minus 5.8, 0. Okay, isa. Pero pwede ring dalawa. Okay? And then number 4, para maganda, sulat natin ang vertices. Yung coordinates ng dalawang vertex. So, dalawa kasi yung vertex. Ito, tsaka ito. Okay? So, ang unang vertex is nasa negative 3, 0. Pangalawang vertex nasa 3, 0. So, pwede natin isulat as negative 3, 0, and then 3, 0. O kaya, pwede ring isa. 0 plus and minus 3, okay, 0. So, yun na. Tapos na yung example number 1, and next example na.